Hi guys! Kumusta na kayo ngayong... Um, una sa lahat, syempre gusto ko muna magpasalamat dun sa mga nagsusubscribe at patuloy na nagsusubscribe sa atin. Hindi lamang... Hindi ko alam kung, kung mapapatawa ko kayo, kung mapapagalit ko kayo, or makakakuha kayo ng mga impormasyon dun sa aking mga ibabahagi. Kasi, um, alam niyo naman na solo lang ako. Solo lang. Solo sa buhay solo lang ako nagbablog. So, solo nag-e-edit, solo naghahanap ng content, kung ano, at uh, solo nagbibidyo. So, nag ako na nagpapaturo ako sa pag -e edit pero hindi pa ganun kagaling. Alam niyo ba kung ano ang tatalakain ko ngayon? Tungkol naman sa kalusugan. Kasi, alam, ano ba yung mga pwede natin gawin na hindi na tayo medyo iinom ng mga gamot? Kasi sa katulad ko, ah... Uh, nagkaroon ako ng GERD, uh, nagkaroon ako ng diabetes, high blood. <laughs> May good. parang lahat na yata ng sakit na sa akin. No? Panatilihin natin na masaya tayo. Panatilihin natin na huwag tayo mag-isip ng kung ano-ano. Pero hindi naman pwede, di ba? Kasi talagang mag-iisip din tayo. Alam niyo, mayroon akong natuklasan, hindi lang natuklasan, napatunayan din na ako nakaapak sa lupa. Na hindi natin alam na yung pag-aapak pala natin sa lupa ay malaki ang naitutulong sa ating kalusugan kasi may scientific basis yan eh yung pagtapak sa lupa uh, kumbaga kung ano yung pakinabang nito sa kalusugan natin sa immune system natin yung napakabilis na paghilom ng sugat lalo na yung mga diabetic na nagkakasugat sa paa. So, ang gawin ninyo, araw-araw, uh, 15 minutes, nakaapa kayo, mag, uh, maglalakad kayo sa damuhan, sa, sa lupa, mas, di uh, diba, na nakaapa ka. Mga 15 minutes. Pakiramdaman ninyo kung ano mayayari sa inyo. Ang tawag dito ng mga eksperto ay grounding or earthing. Diba? Parang, kalokohan lang pero uh, may matibay na ebidensya yung mga siyentipiko na yun ang alamin ninyo ito sinasabi ko sa, hindi, sa inyo hindi ko naman gusto na sige paniwalaan nyo ang gawin nyo itry nyo di ba kasi tingnan nyo ang mga hayop yung mga alagang hayop mga kalabaw kabayo kambing ano pa lahat ng mga hayop lahat ng mga halaman yung natural lang na sa lupa. Parang kagaya din ng mga tao, ba? Diba? Dapat tayo nakakonekta din sa lupa. Kasi, ang nangyayari sa atin mula sa pagising natin, nakachinelas, yung iba lagi, ba diba, nakachinelas sa, nakachinelas sa pambahay pa, ba? Diba? Ako hindi sa bahay kasi nakaapak ako. Kaya minsan ko ano nung natutuntungan ko. <laughs> Minsan sasabihin ko, aray ko, ano ba ito yung pala, na, ano na, may tamtax na, <laughs> di ba, natuntungan ko. Kasi hindi ako, hindi ako nag-cheche sa bahay, ewan ko, nasanay na akong ganoon So, yung nagpapahiwalay sa atin, sa ating mga tao, sa, tayo, tayong tao, sa, sa mundo, di ba? Kasi, uh, hindi na natin nararamdaman yung lupa, hindi na, na natin nararamdaman yung damuhan, yung buhangin, di ba? At kasi lagi tayo nakasapatos, nakachinelas, so yung pala, yung, yung pala yung ginagawa natin yan ay parang inhihiwalay na natin yung ating sarili sa mundo. Ang mundo kasi ay may natural electrical charge. Electrical charge. At kapag tayo ay, kumbaga ay humihiwalay sa lupa, hindi nagiging balanse yung, ako uh, kumbaga hindi nagiging balanse at ating, uh, yung, yung ating electrical charges, sa katawan na ang tawag naman doon, alam nyo ba kung ano, yung protons at saka electrons. Research nyo na lang kung ano yun. <laughs> diba? Yung protons at electrons. Sabi kasi yun ng mga siyentipiko. Kapag hindi daw balanse eh, yung protons at electrons sa ating katawan, lalong lumalakas yung mga free radicals na lalong kumakapit at sumisira ng mga cell na yun yung nagpapahina ng ating immune system. Kasi diba, uh, kalimitan pag tayo sasabihin natin, hindi ka kasi uminom ng maraming vitamins, hindi ka kasi uminom ng maraming tubig, kaya ikaw ay nalalambot, humihina ang iyong immune system. Pero hindi natin alam na tayo pala ay humihiwalay sa mundo na ating ginagalawan na dapat doon tayo naka nakakonek sa mundo para kumbaga yung ating natural kasi di diba, lagi nga sinasabi na mayroon tayong antibody antibodies na yun na yun nagpapagaling ng ating mga sakit na hindi na iintindihan nating mga tao. Ay hindi ka lumalabas, na hindi ka tumutuntong sa lupa o sa damuhan, 'di ba? So, humihina 'yung ating immune system. Kasi hindi na, hindi nga tayo nag-exercise, dapat kasi 'di ba nag-exercise tayo. So alam niyo ba, mga kababayan, nagsagawa ng pagsasaliksik o sabihin na natin na pag-aaral ang NCBI. Ito yung NCBI ay yung National uh, National Center for Biotechnology Information ng Amerika. Kung saan ang kanilang mga subject ay tao mismo. Ang matanda na nagkaroon ng diabetes na dahil lang sa pagtapak niya sa lupa, makatapos yung dalawang linggo niyang pagtapak, uh, ang ginawa kasi niya parang ano, 30 minutes araw-araw siyang uh, tapak sa lupa. So, yun, na, napapansin niya na, aba, parang gumagaling yung sugat ko. So, yun, ah, uh, Araw-araw na ginawa niya. 30 minutes pala yung ginawa niya. Imbis na 15 minutes lang. Pwede kasi hanggang 30 minutes. Depende dun sa makakaya mo na paglalakad. And then um katulad ng sinabi ko sa inyo yung ginawang pag-aaral ng mga eksperto no. Isa dun sa mga eksperimentong kanilang isinagawa yung pagkuha ng tawag na stress hormones, di ba? Sa kanilang uh, pinag-aralan dun sa, uh, sa grounding o tumatapak sa lupa kumpara sa hindi. So yung cortisol levels ng mga hindi nag-grounding ay mas erratic. Ano ba yung erratic? yung magulo o magulo sa loob na isang araw kumpara sa mga tumatapak sa lupa na mas maayos at predictable. Sabihin, ay hindi stress ang mga taong nag-grounding. Yung bang tumatawak, tumatawak, tumatapak sa lupa, maaalis yung ating stress na hindi natin alam. Kasi ba? Diba? kasi may nakakwentuhan ako, may injury siya sa balakang. So, ang ginawa daw niya, ay tumatapak siya ng 15 minutes 15 minutes ng 15 minutes sa ano sa lupa kasi namamaga yung kanyang malakang kasi di ba ganyan yung mga nag-gym yung lalo yung kung ano yung mga mga mahihirap na ginagawa nila di ba nakakapagod kaya nga di ba yung mga nagbaba, nagbibisikleta ang sinasabi sa kanila na pagkatapos nilang magbisikleta mamahinga sila ay sa lupa nakaupo kasi para mabalik yung pagod nila na kailangan pagka sila'y mamamahinga ay doon na sa, sa lupa agad umupo, para mapabilis naman yung recovery ng kanilang pagod pakot, pagod at sakit ng kalamnan, bukod pa sa mga natuklasan mga kaibigan ng mga siyentipiko na nagsasabing sila'y mas malakas at masigla at nakakapagpabagal pa raw ito babagal yung ating pagtanda, 'di ba? So yung ating mga skin hindi ganitong ano, yung mga skin natin ay parang babalik sa pagkabata kasi yun daw kumokonekt tayo sa mundo. Kaya kailangan pala lagi tayo nakakonekt sa mundo, 'di ba? Sa mundong ating ginagalawan, kailangan tayo'y konektado dito. <laughs> Hindi pwedeng pa social social. Kailangan pa lang tayo mag-apak dahil ito'y malaki ang may tutulong sa ating kalusugan. Pwede rin sa damuhan lalo sa umaga medyo may hamog-hamog, 'di ba? At sa dagat, 'yun. Okay 'yun. Pinapayo natin sa inyo na tumapa kay sa lupa. Pip mga kahit 10 to 15 minutes araw-araw or -araw. sabi pero mas maganda yung araw-araw kung kayo na may mayroong lupa sa sa ano sa sa likod bahay ninyo ay eh, bakit hindi no sa mga beach, sa mga damuhan, uh, basta nakadikit yung ating katawan sa likod. <coughs> Excuse me po. 'Di ba ang daming mga bituin between sa langit, saksi ng ating pagmamahal. Ano wala lang, just lang. Hindi e ba pagka tayo na sa nasa bukid. Mas, ma mas mapalad no yung mga mga kababayan natin na nakatira sa sa probinsya kasi nandun yung natural na gamot di ba nandun din yung mga herbal uh, nandun din yung mga sambong uh, nandun din yung mga bayabas ano pa ba mga nando na kasi ngayon ang iniinom ko na na herbal um, malunggay tea yung sariwa mismo ah uh, magkukuha lang ako ng isang paklang. Alam niyo ba yung paklang? Tapos uh, ko yun, dalagay ko sa isang kumukulong tubig. Sa baso lang, tapos takpan nyo. Pagkatakip nyo, mga, siguro mga 15 minutes, magikulay green siya. So, Tina siya, ba? Diba? So, inuminyo siya. Masustansya yun. Isa pa, sambong, diba? Pag kayo nakakaano ng sambong, huwag yun masyado yung pula. Yung green lang, kasi medyo mapait-pait na kapag kapula na yun. Yung green lang. Mahiligas ako sa mga herbal. Doon sa feeling natin, mamamatay na tayo. Yung feeling na, parang yung nakakatrauma, yung magkasakit, yung ma ka. Sa lupa. Sa mundo iba Kasi malaki yung may nito, promise. Kasi ako, naranasan ko na yun eh. Yung sa beach, ba diba? Pag maglalakad ka. Dati kasi yung... Sabi ko nga doon sa anak ko sa Amerika. Di ba ka mayroon dyan park? eh, alam ko yung laging pagod, mag, ano ka, maglakad ka man lang ng mga 10 to 15 minutes araw-araw, pag mo sa trabaho or bago ka umuwi, dumakad ka muna dun sa park at maglakad ka. Sabi niya, mapaka naman ako ipagkamalan dun baliw. Sabi ko, iisipin mo pa ba yung sasabihin ng tao kaysa dun sa makapagpapagaling naman at makakapagpapresh ng pakiramdam mo, di ba? Makakapag-recharge ka. Kasi minsan, ewan ko sa mga kabataan, no? sabi ko nga doon sa, ano ko, pagod pagod ka sa pagtatrabaho mo lalo na sa Amerika, di ba? Laging paspasan, Ewan ko kung paspasan nga ba sila. Parang, parang lahat na ng mga trabaho, gustong, gusto maging trabaho, di ba? So sabi ko, dumaan ka sa park, um, mag ano ka, maglakad ka ng nakaapa, kasi lagi syempre mga nakahil or ano, nagmo model model ganyan-ganyan. So, maglakad ka don Kasi, sabi mo nga, namamagay yung paa mo, kasi naman, ang hilig-hilig mo mag-heels, ba? Diba? So, yun. Maglakad ka. At yun din yung gusto nating ipatry sa ating mga kababayan. Try nyo lang. Wala namang masasama. Wala namang masasama. Hindi naman yun nakakonek sa mundo eh. Basta yung Kahit daw sa, alam nyo, may isa pa eh. Kahit sa punong kahoy, kasi ang punong kahoy, di ba, nakakonek sa lupa, nakakonek sa mundo. Yumakap ka lang. Yumakap ka lang do sa, sa punong kahoy. Para kang tanga. <laughs> 'di ba? Yung parang yayakap ka lang, parang uh, magisip mag-isip ka lang doon habang nakayakap ka na gag lahat ng mga sakit mo pagagalang pagagalingin kasi kumokonekta ka sa mundo, parang gano'n, 'di ba? Pero ako nakapikit. Hindi kasi kumaga parang gano'n ang gawin, parang i-relax mo yung katawan mo doon sa doon sa pagyakap mo sa puno. Halimbawa, may puno ng mangga sa inyo, puno na santol, puno ng ng kung ano mga puno na nakakonect na nakatanim sa lupa so yumakap kayo kasi malaki yung maitutulong tutulong niyan sa inyo. Sa so, mga kababayan, yan muna yung mga impormasyon na ating sa inyo. Sa mga susunod, mas madami pa tayong mga tips at kung ano-ano pa na gusto nyo malaman, politika, um, mga issue, um, ano pa ba? <laughs> mga artista sa so showbiz, alam niyo know, na sa showbiz masyadong ma masyado maintriga, 'di ba? So, lahat ng gusto niyo pagkwentuhan, pagkukwentuhan natin. Lahat ng gusto niyo lutuin, lulutuin ko. Wow. Hindi ako marunong magluto, pero ano ko, ah, uh, medyo natututo na dahil dito sa pagbibideo na to kasi siyempre titingnan ko recipe. So, kumbaga how to cook, Ah... Uh, like ganito like ganito 'di ba? So sa mga susunod tingnan natin. So 'yan muna mga kaibigan pero huwag 'yung kakalimutan na mag-subscribe. Mag-like and of course manood ng aking mga video sa mga susunod pa para mas uh, madali 'yung ating uh, pagdami ng mga subscriber, 'di ba? So bye-bye.